Magandang araw mga kabatas natin. Ngayon po pag-aaralan natin ang annulment dito sa Pilipinas ngayong 2020. Noong Mayo 1, 2020 po, naging epektibo yung bagong rules of procedure. Malalaman natin ngayon ang epekto nito sa pagpapile ng isang annulment na kaso. Mas madali na bang mag-file ng annulment ngayon? Mas mabagal na siya o bumilis ba siya? Mas mahal na ba? Pwede na ba non-appearance pag magpapile ng annulment? Lahat yan pag-uusapan natin sa lang po kayo. Muli po, ako si Attorney Libayan ng BatasNatin.com. Kami po ay nagbibigay ng libreng payong legal araw-araw sa aming YouTube channel, youtube.com/c/batasnatinlive. O isearch nyo lang po sa YouTube ang salitang Batas Natin, wala akong spaces. Mag-subscribe ho kayo sa aming channel para ho ma-avail nyo ang aming legal advice. Tulad ng sinabi ko kanina, pag-uusapan ho natin yung annulment dito sa Pilipinas ngayong 2020. We will be talking about annulment in its layman's context. Ibig sabihin ho, this includes declaration of nullity of marriage and annulment. Legally po kasi magkaiba yung dalawang yun. Although the procedure is the same, magkaiba po yung kanilang grounds. Ang malaking pagkakaiba po ng dalawang yun ay doon sa annulment, yung kasal po ay valid o ibang salita, voidable. Samantalang doon sa declaration of nullity of marriage, void ab initio po yung kasal. Ibig sabihin, wala pa nung umpisa, wala na po kasal. I-discuss po natin yung technicality niyan sa ibang video. Sa ngayon ho, ang ating pagtutuunan ng pansin ay yung pagpapile ng annulment ngayong 2020 dahil nga po sa bagong rules of procedure. Unang-unang paksa natin ho, meron na hubang non-appearance ngayong 2020 dahil sa bagong rules of procedure. Ang sagot po dyan ay wala pa rin. Ano po? At hindi po nagkaroon ng non-appearance ang annulment proceedings natin kahit kailan po. Yung non-appearance na yun ho ay scam. Peke ho yun. Lahat ho ng ating annulment proceedings mula noong unang panahon ay with appearance. Kailangan ho magpakita nung nag-file o yung petitioner na tinatawag. Bakit po? Para ho malaman ang sinseridad nito sa pagpapile ng kaso. At syempre, para patunayan yung kanyang salaysay at yung mga facts and circumstances doon sa kaso niya na siya lang ang nakakaalam. Ang petitioner na hindi nag-a-appear o nagpapakita doon sa kanyang annulment na final ay malamang madidismiss yung kaso. Pangalawa po, pag gusto mo mag-file ng isang annulment na kaso, paano mo ito uumpisahan ngayong 2020? Meron hong malaking pagkakaiba yung dating rules of procedure at ng 2020 rules of procedure natin o yung rules of procedure natin na naging epektibo itong Mayo 1, 2020 na. Ano po yun? Doon sa pagbuo ng petition, noong unang panahon ho, hindi ho kailangan nakalakip lahat ng ebidensya at judicial affidavit ng mga testigo. Ano ang ibig ko sabihin? Noon ho, pag magpapal tayo ng petition, ultimate facts lang to sa complaint na kailangan natin. Ilalakip din ho natin yung marriage contract at saka birth certificate ng bata. Yun lang ho ay sapat na. Samantalang ngayon po, ayon sa bagong rules of procedure, hindi po yun sapat. Bakit po? Kasi nire-require o kailangan na ho ngayon na bukod doon sa petition, ilalakip na rin o kasama na rin doon yung mga judicial affidavits o yung pagtitestigo ng mga witnesses. Kasama din ho doon lahat ng ebidensya na ipipresenta kapag nandun na ho sa korte. Bakit ho kailangan isali lahat ng mga ito? Kasi pag hindi nyo po sinali, hindi na po ito tatanggapin ng korte natin kapag wala kang magandang dahilan. Kaya importante, bago pala mag-file, identified na lahat ng witness, na-interview na sila at nagkaroon ng judicial affidavit, at saka ho, lahat ng dokumento na i-present doon sa korte ay nakahanda na. Ngayon, lahat ho ba ng mga dokumento kailangan original? Hindi po. Kasi ho, ang mga original ng documents ay nire-require lang kapag i-trial. Dahil sa ganung proseso, mas matrabaho na ngayon yung pag-uumpisa ng isang annulment na kaso. Pero, dahil mas matrabaho yung umpisa, mas madali na ngayon sa trial paper. Pangatlong pagkakaiba ng bagong rules of procedure natin doon sa luma ay mas mabilis na ngayon. Ngayong 2020 ho, yung ating civil procedure. Mandato ng batas na within 6 months o 180 days, dapat matapos na ang pagpresenta ng kaso ng mga partido sa isang civil case. Ibig sabihin, dapat rested na yung case ng parehong partido. Yung petitioner at respondent, kung meron mang respondent, dapat nakapag-formal offer na ng kanilang mga ebidensya at yung kaso ay naisubmit na po for decision. Binibigyan ng batas ang judge ng 90 days lamang po o 3 months para mag-desisyon doon sa kaso na yun. Yan po ang mga timeline na dapat sinusunod kapag walang third-party complaint o mga counterclaims at iba pa doon sa isang kaso, which is wala naman usually sa isang annulment proceeding. Tumuloy ho tayo sa pang-apat, mas mahirap po ba mag-file ng annulment ngayon? Ang sagot ho dyan ay hindi, parehong-pareho lang. Bakit po? Kasi kahit na bago yung procedure natin, pareho pa rin yung ating pinagdadaanan. Ibig kong sabihin, parang nagluluto po tayo, pareho pa rin yung sangkap, pero yung proseso kung paano nating lulutuin yun, nag-iba na. Ngayon, mas efficient na dahil mas mabilis yung ating annulment proceedings. Ngayon, marami rin lumalabas na desisyon yung Korte Suprema natin tungkol sa annulment kung saan pinapaluwag nila yung napaka-stricto na dating pamantayan para mag-grant ng isang annulment o declaration of nullity of marriage. Pinagtitibay na ho ng Supreme Court ang pagtitiwala ng mga judges doon sa mga psychologists bilang nakakaalam kung meron ng psychological incapacity ang isang partido doon sa isang annulment o declaration of nullity. Yung panglima at panghuli na natin, mas mahal ho ba ang annulment proceedings ngayon? Ang sagot po dyan ay hindi. Tulad ng sinabi ko, pareho pa rin yung sangkap, ginawa lang epektibo yung procedure. Pinabilis lang ito. So, tanong ng marami, magkano ang gagastusin mo pag magpapile ka ng annulment o declaration of nullity? Depende pa rin yun sa abogado. May mga abogado na mas mahal, may mga abogado na mas mura po. Ang importante ho, kumuha kayo ng abogado na kampante kayo at mapagkakatiwalaan nyo. Subukan nyo ho magtanong sa maraming abogado bago kayo tumuloy sa pagpapile ng isang kaso ng annulment o declaration of nullity of marriage. Hindi ho mamasamain ng mga abogado na kumonsulta ho kayo sa iba't ibang abogado bago kayo tumuloy at mag-file ng kaso. Kasi naman ho, hindi ho biro yung gagastos nyo. Yan na lang po muna sa ngayon. Kung may katanungan pa kayo tungkol sa annulment ngayong 2020, pwede niya rin ho kayo mag-post ng comments sa baba. Huwag niyo ho kalimutan na tayo po sa BatasNatin.com. Nagbibigay ho araw-araw ng libreng payong legal. Ang kailangan nyo lang hong gawin ay mag-subscribe ho sa ating YouTube channel at pindutin ho yung notification bell para ho ma-notify kayo kapag ho tayo ay live na. Doon sa ating live, pwede ho kayo magtanong ng kahit anong legal at sasagutin po namin mismo doon sa live broadcast. Para ho sa schedule naman ng ating live broadcast, sana ho, i-follow nyo rin ang ating Facebook page, facebook.com/batasnatin. At doon ho namin ina-announce yung aming araw-araw na free legal advice. Salamat po at hanggang sa muli pag